Ayan guys, good morning sa inyong lahat. Ayun guys, gagawa na naman ako ng lemon juice with honey. Ayan guys, let's go. Ayan, dalawang ano lang siya guys, dalawang lemon. Ayan, gawa tayo dalawang lemon. Hatiin natin to kasi sobrang asim. Sa mga nag-diet dyan, pwede niyo itong gawin. At saka yung yung may mga ubo, yung may mga sipon. Hello. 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 Ayan guys, hindi ko na off kanina, may tumatawag kasi sa ano ko, sa passport ko. Ayan, hindi ko na alam kung saan na banda yun. Ito guys, dalawang lemon. Ito i-ano ko siya, lemon with honey. Maganda to siya sa sa sipon at saka sa ubo. Kasi ngayon, alam mo na, pandemic ngayon. Hindi pa safe yung COVID. Kaya ito yung ginagawa ko everyday. Ito yung routine ko sa everyday ginagawa ko. Ayan guys. Hatiin ko lang siya kasi baka sobrang asin. Hatiin ko lang yung dalawang lemon at saka ito. Ayan. Ayan siya. At saka honey. Yun, honey. Yun. Lagay ako ng honey. Yun. Hindi ako maglagay ng sugar. Honey lang yan. Matigas. Yun. Yun, i-ano lang natin hanggat mag-ano siya. Ayan guys, okay na siya guys. Yun, lemon with honey, and then lagyan mo na siya ng ganito. Di ba? Social. Maglagay ka ng, iwan ko kung may straw. Hanap tayo dito ng straw. Walang straw. Ayan, wala akong straw. Hayaan mo na yung straw. Ayan guys, yun lang siya. Yun. Honey with lemon. Tapos guys, kanina, mayroon siyang tira. Ito.
pwede mo naman siyang gawin na juice. Yan. Wait mo. Ayan. Pwede ka maglagay ng ano, ice. Tapos, pwede ka rin maglagay ng honey. Yan. Nandyan na sa'yo yan kung ano yung gusto mong ilagay. Sugar ba o honey. Tapos, social din. Pwede din tayo maglagay dyan ng straw, kaso wala akong straw. Ang hirap hanapin yung wala. Pag hindi na siya hinahanap, guys, saka na siya magpapakita. Yun din siya. Pag may hinahanap ka, hindi yan siya magpapakita. Saka na yan pag magpakita pag ano, hindi mo na siya kailangan. Parang pagmamahal lang, guys, hindi mo siya kailangan hanapin ko sa siyang dumarating. Ayan. Ayan, guys. Maraming salamat, guys. Sana nagustuhan nyo yung yung mga sinishare ko sa inyo. Ayan. Yun lang siya kasimple. Ayan. Maraming salamat sa inyong pagpapanood. Sana hindi kayo magsawa sa mga vlog ko. Ayan. Maraming salamat. At don't forget, share, like, and comment, and subscribe din. Hit nyo lang yung red bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. Ayan, bye-bye. God bless you all. Love you.